Malabo maging kayo. Char. Malabo. Hi guys, good morning. Morning. Pinasa natin ang... Ha? Wait lang. Guys! Malabo. Diba? Malabo maging kayo. Charot. So yun, hi guys. Good morning to all people outside world. Charot. Hi! Charot. Yan, basta-basta tayo comment. Hi guys, good morning. So, magla-live lang ako ng kaunti lang na minutes. Wala lang, trip ko lang, charot. Kasi, may pasok ako mamaya. Tapos, wala lang, update lang. Nakita niyo ba guys yung dahon sa likod ko? Diyos ko po, ang lakas ng hangin. Yes, parang bagyo na. So, hindi. Kanina pa ako nagising, gumawa lang ako ng report. Hi sa ating 13 viewers. So, hindi pa kasi ako naghihilamos after kasi after kong gumising, yun, may ginawa ako. Gumawa ko ng, wala akong boses. Gumawa ako ng PPT. Yes, mag-report ako mamaya. Ano lang to, wala lang, update lang kasi matagal na, nung di ako nung last live ko. Galiano Jonathan, good morning po. Malinaw, yes, kasi sa laptop yan. Laptop yung ginamit ko ngayon. Shoutout po Spy, Jeric Barkila, morning po. Ang ganda mo. Wala pa akong hilamos. Baka nga, may muta pa ako guys. Tingnan nyo, charot. Ay, sorry sa mga baka may kumakain. So, yun. Wait lang, dagdagan natin yung brightness. Okay na. Gwanchana yun. Hi Arnold, Sumalinog. Shower out po, good morning. Zernan Espirido, good morning po. Shoutout po, Lando Pinka. Opo, nasa na sila, Kamsur. Hi be, shoutout kay dito ka. Shoutout dito kay sa aking friend, si Angelica. Pang test na yung niya, yung dyan? Basta yung damit niya. May term niya. Uniform? Uniform nga. I mean, yung basta. Oo. TESDA. Alam niyo yun? Baka yun? Diba? Word. Basta yung vocational, yung 2 years, diba? Yung imbes na mag-college ka, mag 2 years ka na lang. Pero, let's go back. Sana makapunta sa'yo si Kuya Nol. Baka busy pa yun si Kuya Nol. Yo, good morning sa inyo dyan. From Binangonan, Rizal. Magandang umaga po. Alfredo Lipa. Yes, madali lang ako magla-live. 9:43 na. So yun guys, nakita nyo talaga yun? Ay nako, nawala na. Charot. Kasi, yung wala namang ulan. Buti naman walang ulan. Pero yung mga nakaraang araw, grabe yung ulan. Yes, wala ako nung payong. Tapos bumili ako ng payong. Tapos ngayon nakabili na ako ng payong, wala ng ulan. Mga na lang, hangin na lang. Yan po. Dito. Sabi ni Spy, daw? Ang dami nagka-clash sa'yo dito sa amin. Super ganda mo. Wait. Scammer kayo Okay ba? Malino. Garo sa kuya, against the light. Ay, otas. Kasi yung likod ko. Against the light Alam ko na. Yun. Diba? Dito guys.
Hoy guys makabukit. Hindi pa ako naghihilamos, tsaka hindi pa ako, basta galing pa ako sa higaan. Kagaling ko lang sa higaan. So, shoutout sa ating 18 viewers and sa 13. Para ka magklase? Nag-recess? Perang minutes? Perang minutes ang recess? Yo, Neil Nolasco. Scammer. Sabi na scammer. Okay po, hindi na. Hindi po kayo scammer. Okay. I believe na po. Hello everyone! Everyone! Char. Tingnan ko nga yung aking... Ay! Okay pa naman pala. Hindi pa naman masyadong ano. Okay pa. Pero ba't dito sa salamin maganda ako? Charot. Pero sa camera hindi. Grabe ba? No? Grabe? Grabe. Dre George. Good morning. Dre George ba? Ingat palagi. Watching from Cebu. Shower out po. Hi, Kuya Alamid Striker. Morning. Salamat po, Spy. Good morning to all. Oh, di ba? Cute ko. Char. Hello po, Ricardo Acosta. Good morning po, Mario Andrin. Morning. Good morning to all living things. Magsipi ako, Char. Para lamang dyan, good morning. Iwaragas ko ining sinanlag. Char. Ay! Ang taba na, kuya, di ba? Ang taba ng pisngi ko. Gan. Ang taba ng pisngi. Si Kuya Alamid, grabe naman sa pisngi ko. Hello? Alam nyo guys, yung pisngi lang talaga yung tumataba sa akin. Ba't ganun? Na ano kasi, parang pag kumakain ako, hindi na nakakarating dito. I mean, yung nutrients pumapataas pala. Galliano Jonathan, hirap talaga pag maganda. Maraming nakakapansin. Shot! Scam. Char. Scam. Thank you po. Neil Nolasco, you look great ka. Thank you. Thank you po, Ricardo Acosta. Thank you very much. Char. Yes, huwag kayo mahiya. Huwag kayo mahiya umepal sa live ko kasi paano tayo magiging besties niyan. Yon. Diba? Kasi walang rewind sa totoong buhay. Hala, drama. Naiiwan sa taas. Magkaong ka na. Mapasa na ka na lang. Ang ganda talaga. Sure, thank you. Thank you very much. Yan, magla-live lang ako ng kaanting minuto. Eto pa. Valentine's is for chubby only. Kayong mga payat, maghintay kayo ng nutrition month. So, ako mag-aantay pa ako ng nutrition month. Kasi payat ako, guys. Payat! Andyan na sila Kanoli at Kabatak. Ricardo Acosta. Nasa Kamsur po. Kasi bira na ako makapanood ng live. Mga nila, ng upload. Sorry na.
After talaga 'pag sem break na siyempre papanoorin ko na lahat 'yun, saka ako babawi. Ngayon kasi busy days. Yes, kasi mag-final exam na tsaka may research defense, pero never mind, kayang-kaya ko 'yan. Ganyan Jonathan. Hindi pa 'yan naglalagay ng mga pam-fight. Kasi guys, kakagising ko pa lang. Tingnan niyo, wala pa nga akong suklay. As in, grabe yung buhok ko. Pero mabango. Char. Bading! Si Mali payat basta mataba puso. Char. Bading! Doon kaya kayo sa far, far away. No? Lahat, magkaon ka lang. Sige lang po. Kain lang, kain lang. Alam nyo guys, may nakita akong shared post. May nakita akong shared post sa FB kagabi. Nababasa nyo ba? Yung word na yan. Nabasa nyo? So, sa pala, sa Visaya, in Visayad language, sa Visayas, this term yan, na UD, yung ganyan, sa kanila, hello or hey, term that used to call a close friends niya, pagtatawagin mo yung friend mo. So, totoo ba? Nasan dito yung natin, yung taga Bacolod, si Gorbus. Gorbus. Gerald Gorbus, wala pa siya. Wala guys, ang pinagkakaabalan ko lang is mag-shared post sa FB. Charot. Mag-shared post, anek. So, yun lang, mag-shared post. Kausapin niyo ako guys, kasi kulang ako sa pansin. Char. Oh guys, kulang ako sa pansin. Kausapin niyo ako. iBugs. Kausapin niyo ako guys. iBugs. So, busy po ba ang lahat? Tell me what you're doing. Oh my God. $27 viewers and 28 thumbs up. Thank you guys. Tada! Wala, ilalagay ko to. Pag ako talaga may ginagawa, or kung ano pa man ginagawa ko, palagi talaga may salamin. Hindi pwedeng mawala yung salamin kasi hindi ko alam, gusto ko makita yung face ko, gusto ko makita yung kung paano ako, like pag kung may ginagawa ako, kung paano yung mukha ko. Kaya palagi talaga yan may salamin. Oh. Hindi pa ako nagti-TikTok. Saka na. Diba? Saka na. Alang, putla ako ba sa cam? Grabe ba? Parang oo. Shoutout nga pala kay Roger Foleros. Nakalimutan ko siyang i-shoutout. Binasa ko lang yung sinabi niya. Ano guys? Sabi ko kausapin niyo ko Alas 10 na. Ang pasok ko is 11:55. Tapos yung first period is reporting. So magre-report ako mamaya. Ala, tanga naman. Grabe guys, yung panahon, parang dito sa Bicol, dito sa Albay, yung panahon talaga is mahangin.
Pag hindi naman mahangin, grabe yung ulan. As in, maghapon, buong araw uulan. Tas minuto lang yung pahinga, 'di ba? 'Di ba sila napapagod? As in yung mga clouds, hindi sila napapagod doon sa taas tapos magbabagsak sila ng water, 'di ba? Kasi Opiana, maoran po ba sa Indo? Morning, orano naman. Dito kasi na lang, hangin, hindi naman maulan. Pero mas okay na 'to, na hangin kaysa sa ulan. Kasi 'pag hangin puwede pa ng sinampay. Kasi 'di ba, araw-araw magamit ng uniform, ng t-shirt. Anong name ng school mo at saang lugar? Ano ba 'yan? San Francisco Institute. San Francisco Institute. Ano yung ST? Ano yung ST? Amin daw. Institute. Nag-aral po ako sa SDNHS. Morning po, John Carrillo. SDNHS, Santo Domingo National High School, Municipality of Santo Domingo, and ano tawag doon? Region 5. Ano tawag doon sa Province. Diyos ko naman. Province of Albay. Wag. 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 Opo, papunta siguro Sandy Florano, nasa biyahe po. Papunta po siguro Camsur kasi may mga project pa po siguro sila doon. Grabe yung eyebags ko, no? Grabe ba? Oh my gosh. Grabe ba? So, thank you sa 27 viewers ko. I'm so happy naman. So, kahit 'di ba? Marami naman yung 27, 'di ba? At least meron kang makakatok. Tok, tok, tok. Sige lang. Si shoutout kay Kuya Nolly sa lahat sa Twin Hawaii, yes kay Ate Rica, si Badeng. Shoutout po Ronnie Monterde. Ano oras ang time nyo? Ano oras ang time nyo? 30 minutes ang recess? Sana all. Yung recess, 30 minutes. Sa amin kadalasan 15 minutes lang naman. 30 minutes. Cutting. Char. Kasi guys, dito pala, ayan di ba? Kata niyo yung uniform. Dito pala sa amin, malapit lang yung TESDA. Yung vocational course, yung yung sa computer, yung dressmaking, yung mga 2 years course lang, malapit lang dito. Actually, nasa yan, Patabako, Malilipot, Albay, yung main main school, yung building, yung pero meron kasi dito extension dito sa barangay namin. Sa may diyan sa may yung sa Palayan, yung malapit diyan sa Palayan. Kasi malawak kasi yung Pero hindi naman yun masyado malaki, yung mga lang. Gawin mo ng kung si Kuya na pagdating niya dyan. Hindi po ata pupunta dito si Kuya Nolly, Camsur yun pupunta. Kasi 'di ba? Malayo, 2 hours daw ang biyahe pala. Watching from Barangay San Andres. Shout out po, Boy Lee Vlog. Sino tong Boy Lee Vlog? Katabi lang ng barangay. Good AM po, Ruel Espinilla. Carlito Soledad, shout out po. Prank, anong pa prank kay Kuya Nolly?
Sana, kung pupunta man sila Kuya Noli, pero hindi ako nag-expect. Kung pupunta man sila Noli, sana pag sem break na. Ngayong January 24 to 30 to 31. Ayun yung kalendaryo. Kasi nga, yung exam is 22 and 23. Tapos may sem break. Tapos ang balik naman is February 5. Siguro. 5 kasi first Monday ng February is 5. Hello, Erwin Base. Hello po. Boily Vlog. Ay, dito ko na lang tingnan. Ay, hindi na. Oh my God! 42 viewers. Thank you very much, guys. San Andres. Do I know you? Char. Boily Vlog? Kilala po ba kita? Like, never mind. Guys! Oh, update. Update na naman. Yun nga pala, di ba, ako sa BU, nag-take ako ng entrance exam, tapos nag-take din ako ng entrance exam dito sa San Jose Community College. Kasi nga, di ba, hindi ko naman pero inaano ko na. Like, di ba, hindi naman natin alam kung ano maging result. So, kailangan meron tayong backup na school kasi hanggang January 15 na lang yung pagpasa ng requirements. Shopee ng requirements doon sa San Jose Community College. So, pag hindi ka nakaabot, tas hindi na pwede magpasa. Tapos, pag hindi ka nakaabot, tas hindi nga ako nakapasok sa BU, so matitake ako ng 1 taon. Depende kung meron pang ibang school na pwede kong mapasukat. Kaya, mas mabuti ng ready. But ano yung retract? Wait. Why naman? Why naman? Alfredo Lipa, shower out po. 43 viewers, 43 thumbs up. So yun guys. No. Magtanong kayo, kausapin nyo ko. Huwag lang kayo nood ng nood. Kausapin nyo ako guys. Ikaw ha, parang naaaliw ka na. Nagilingan na. So yun guys, sorry na. Uso kasi yung ubo at saka sipon. Yung kapatid ko, grabe yung si Shaina, si Bunso. Grabe yung niya, yung ubo, tsaka yung sipon. Tapos, nilagnat siya, hindi siya nakapasok ng ilang araw. So, kahit ngayon, kasi malapit na mag-exam, may ubo pa siya. Sabi ko, pumasok siya. Hayaan mo na. Char. Sabi ko, pumasok siya kasi ayun si Bunso. Kaso nga, hindi pumasok kahapon pumasok yan. Ngayon, hindi naman nakapasok. Kasi malapit na yung exam, sabi ko pumasok ka. Sana mabisita ka ni Kuya Noli kasi on the way sila nandito. Nakakamiss kapag chat sila sa inyo. Cesar Ferrer. Cesar Ferrer. Good morning po. Good evening sa inyo. Kasi gabi sa inyo. Sa amin, umaga na. Patanghali na. Renante Linabok. Brank Molly si Kuya Noli sa tabing ilog. Sa tabing ilog. Sa tabing ilog. Sa tabing ilog. Si ate ata yun? Si ate Rika, yung nag-prank dun sa ilog.
Nakakamiss kapag andyan sila sa inyo, Kathleen. Masaya palagi. Ala, thank you po, Ruel Espinilla. Hi, Bijuan. Yoyo Munta. Musta na ikaw? Roberto Ferrer. Ayos lang po. Ito, kinakaya pa. Char! Kinakaya pa. Malapit lang ng hininga. Char. Maganda, marunong ka ba magsalita ng Ilonggo kasi Ilongga ang mama mo, diba? Benchana yo! Sorry guys, pause ako. because dahil kasi nga sipon tsaka ubo. Kaya pause. Hindi ako marunong ng Ilongga pero parang nakakaintindi ako konti ng Ilongga. Yun lang. Pero hindi ako marunong magsalita. Amuya. Tapos yun, pag nakaka-video call ko nga yung kuya ko na nasa Bacolod, tapos, wala lang, parang, alam mo yun, parang natutulala ako na gano'n. Like, Kasi parang yung accent nila iba talaga. Parang, parang gusto mong matuto, di ba? Parang, na-amaze ka. Tapos, parang, ganyan sa kanila. Pero, parang gusto ko mong tawanan. Kasi, di ba, kung dito yan, syempre iba. Syempre, pagtatawanan ko. I mean, parang ma-amaze talaga. Like, para akong tanga tuloy. Taba mo na. Ay, kuya. Kuya Spy, maraming nagsasabi sa akin na magpataba daw ako kasi ang payat ko. Sa camera kasi, mataba yung pisngi ko. Yan. Mataba po kasi yung mukha ko. Yes. Bilog kasi siya. Round. Kaya ganyan. Tapos, di ba, naalala nyo, sinabi ni Ate Mali, sa camera daw, sa vlog, mataba daw ako tingnan, pero nung nakita niya ako sa personal is, payat daw pala talaga. Ganun po talaga kasi yung magaganda. Charot! Katid wala ka papasok ngayon sa school mo. Meron po, Erwin Basa. Ewan ko, ko sa apelyido kasi may kilala akong Base. Kabatch ko. Siguro taga-ibang lugar yan. Bacolod. Si Kuya ba or ate? Si Boss Spy ay Ilonggo. Lalaki kaya si Ilonggo pag may Ilongga. Kaya dapat sir, okay. Okay lang maging badoy, wag sunod-sunod sa uso, lalo na kung ubo. Yes. Truth. Ba't kasi nauso? Kasi depende sa panahon. Yun. Bunso, dito ka. Si Bunso kakagising lang din. Kasi nga, pag gantong malamig, syempre, masarap matulog. Natulog ako ng 1 a.m. Tapos nag-alarm ako ng 5 a.m. tsaka 6 a.m. Nag-alarm na 5 a.m. Tapos, enough ko lang yung alarm, tapos natulog ulit ako. Then, pagising ko next, 8:00 na. Bibi ko! Padigyan kuya tayo. Padigyan na. Mariligdi ka lang ako. Magtukaw ka digdi o. Ina, good morning da. Sinasayang Marina. Ay, ang hirap. Ay, shout out Frankie Coles. Hindi lang ikaw yung sabi mo, hingi ka balato kung magtapload sa pinag. Renan Telenabok, hindi ikaw yon yung sabi mo, hingi ka balato kung kung magtapon si Kuya Noli dun sa nila, competition sa Ilog. Sorry guys, alam niyo naman na may short-term memory ako. Short-term memory loss. Kita ko palagi sa FB. Wait lang. Hindi, okay, musta kalaman ngayon dyan, sabi ko, good morning, Erwin Baso, okay lang po, suggest lang ako Katin, baka naman pwede mong sabihin kay Kuya Noli na magbuo siya ng Canoli Angels Batch 1 Bicolana Girl Ballet dito at Sirita. Ewan ko, nahihiya akong mag-demand or mag-request or alam mo yon,
mag-suggest. Ewan ko, kayo na lang bahala kasi kayo yung masusundin ni Kuya Nolly kasi kayo yung manonood, kayo yung viewers. Hindi naman ako. Ako lang yung, ako lang naman yung character, yung Disney princess. Charot! Charot! Sorry guys, si Bunso kasi wala siya sa mahina yung buhay. Yes, alam mo yun, pag may sakit ka, mahina talaga yung life mo. Wala kang gana. Pero, pipilitan natin. Nino Santo Tome, shower out po. Roberto Fer, okay lang, kaya mo yan. Parating na si Kuya Nolly dyan sa Bicol. Opo, ingat po sila. Yatin, kailan ka ulit mag-upload ng vlog mo? Secret. Charot. Charot lang. Live muna tayo, guys. Doon muna tayo sa live. Vince TV official, good morning. And sa ating 50. Naalala ko dati nag-aabot ng 100 plus yung viewers ko. Kasi nga medyo malakas pa tayo nun, di ba? Medyo up. Charot. Charot! Okay. Comment na lang ako sa update niya. Mamaya, salamat sa pagbasa. So, okay po. Thank you. Then po, Ruel Espinilla. Kasi actually, hindi ako masyado nag-ano kay Kuya Nolly pa kasi alam kong busy siya. So, hindi niya pa talaga yung maasikaso din. Parang step by step muna kung ano yung mga, kung ano sa araw na to, kung ano sa araw na yon, di ba? May schedule kasi yan si Kuya Nolly. Parang magpapasabog muna ako, guys. So yun, guys. Nagpasabog na ako, okay na. Pasabog is real. Siyempre, natural yun, di ba? Yung magpapasabog ka. Di ba? Hello, Kuya Vince. Kuya Vince. So yun, guys, meron pa akong turutot dyan. Ayun, no. Yung New Year pa yan. Oh my gosh! 9 months na lang! 11 months na lang, 2025 na. Good morning po, Boss Toto Vlog, Ronnie Asis, Erwin Basim, mas na naman kayo nagsabili mo ngayon dyan sa Bicol. Okay naman po kami, doing great, doing good, and okay lang po talaga. Ano na, guys? Ano na? So, ano na? 52 viewers. Thank you very much. So, 33 minutes na pala tayong naka-live. Kathleen, mas maganda ka pa kay... Feeling ko kailangan ko pa magpasabog. Charot. Erwin Base, thank you po. Wag na lang ako magtotok. Wag na lang tayo magtok. And Brenda Caro for intermission number. Hindi na lang ako magtotok. Kami sa'yo lahat. Bono kami sa'yo lahat dito. Ayaw na namin. Bakit? Oh my God! Ba't parang hindi ako informed? Like, anong chika? Char, ba't dito ba sa chika niya sa akin? Wala akong update. Hindi ko alam kung ano yung ganap. Ano bang ganap? Advance! Merry Christmas po, Sel Piena. Yes, kasi nga 11 months na lang. Christmas na naman. Tapos, mag-New Year naman 2025 na naman. Tapos, after the 2025 January, 12 months na naman para mag-2026. Wait lang, hindi ako makamove on dito.
Hi po, Kenneth Coffee ko Blanca. Parang I need to take a coffee na. Char. Alonso Garcia. Good morning po. Good morning. Wait lang, hindi ako maka-recover. I mean, hindi ako makaano dito kay... Ayaw na namin kay Rika? Bakit po? Opo, truth. Lahat kami maganda. Bakit nga? What happened? What's the matter? Anong ganap? Suggest ka kahit gumawa ka ng virgin coconut oil. Electric kayo ng ano? Like, virgin coconut oil. Parang kailangan... Sige. Wait lang. Mag-search ako. How to make virgin coconut oil. Wala ba pasok ka ngayon? Meron pa akong pasok ngayon. Sir Kenneth. How to make... Bye-bye! Ingat ah. Good luck. Momo. Ay, gagi! Di ba sabi ko ingat sa kanya, kay ate? Tapos nalagay ko, na type ko, how to make ingat. How to make ingat. How to make virgin coconut oil. Ay, hala. Ay, hala. Mahirap ata to. Ronnie Assis, bakit ang ganda mo ngayon? Sure. Scammer talaga kayo, guys. Alam nyo, guys, kayo, ini-scam nyo ko. Lagi kayong ganyan eh. Pag nagle-live ako, ganyan kayo. Grabe kayong maka-scam. Gandang umaga po sa'yo, Wency Sapno. Thank you po. Gamot yan sa ubo at pangmasahe. Ah, ganon? Coconut. May coconut oil called pressed virgin coconut oil at home. Ganon. Alam nyo guys, grabe yung benefits ng coconut, no? Dati, nung dry yung yung hair ko, pero hanggang ngayon dry pa din. Nung grabe yung pagka-dry ng hair ko, ang ginagawa ko niyan is inaano ko sa gata yung buhok ko. As in, pinapaligo ko yun. Siyempre, mong mabuti yung wala siyang mga ng nyog para hindi siya mag-ano sa buhok. 'Di ba? Maganda 'yun eh. Para maging smooth, 'di ba? Natural. Mas maganda talaga pag mga natural, walang halong chemical. Gamot sa ubo. Eto guys, naubo ko nung ano pa to eh, nung January 1. Ay, nung December 31 na gabi, nung magja-January 1. Kasi, ang nangyari nun, nasa loob ako ng kwarto. Tapos, nakarinig ako ng grabing putukan. Oh my God! Eh ako naman, na minsan lang makakita ng ganon. Eto, lumabas ako kahit umaambon, tapos wala akong payong, wala akong sa ulo. Pinabayaan ko lang hanggang sa, ayun, kinaumagahan, sumakit na grabe yung ulo ko. Tapos, nilagnat, inubo, sinipon. Diba? Deserve. Leonard Reyes. Ay, parang sakit. Leonard Reyes. Thank you po. Shoutout po from Batangas. Gamot sa ubo, huwag ka umubo. Oo nga naman, kasi hindi mo naman talaga pigilan masakit. I mean, Makati. Makati sa lalamunan. So, di ba, pag Makati yung lalamunan, kailangan mong ilabas, kailangan mong iubo. Diba? Diba? Diba, guys? Ano, guys? Lalong gumaganda ang video natin ngayon. Thank you po, Kuya Kenneth. Lalo daw, baka lalong pumapangit. Okay, grabe kayo, scammer kayo, pero thank you. Kahit na ini-scam nyo, okay lang.
warm water. Yun nga yung problema. Kaya hindi ako tumataba dahil kulang ako sa tubig. Kasi 'di ba, nakakainom lang ako ng tubig 'pag kumakain. Tapos isang baso lang, minsan hindi pa maubos. Kaya maraming nagsasabi na dapat more water every day. 'Di ba? Ikaw na gusto namin panoorin, Idol Katin, ayaw namin kay Rika. Tsaka lahat ng vlog mo, Katina, panood ko na. Sana lagi ka na mag-upload para yung mga panood ulit kami araw-araw na. May update pala ako. Si Ate Rika gagawa ata yun ng YouTube channel, di ba? Mag-vlog din ata siya, pero mas good yun na mag-build din siya ng sarili niyang source of income. Di ba? Asa? Hoy! Spy, grabe ka naman. Wala po. Wala. Wag mo na. Okay po. Ng kalamansi. Ay, oo. Alam ko yan. Yung kalamansi. Yung gagano din. Ay! Hindi iba. Pero oo nga, di ba? Oo, yung kalamansi, syempre titimplahin mo. Pero may isa pa nun, yung kalamansi, iaano mo sa baga, yung may apoy, tapos papaluto-lutuin mo, papainitin, tapos gaganunin. Gaganunin, no? Doon sa may lalamunan. Pero, tonsil ata yun. Ay, hindi. Ano ba? Oo, sa ubo yun. Alfredo Lipa, good tama yun. Bakit wala ka vlog? Video. Live po muna tayo ngayon. Saka na po tayo sa vlog. Then, AM. Okay lang, na ano ko naman yung ano ko ngayon, reporting. So, okay lang. Kasi, pinag-aralan ko na yun kagabi hanggang umaga. So, kanina, 10:20. Ayo guys. Charot. Charot. Mag-report ako mamaya, tas wala akong boses. May ads ka na ba? Wala. Simple as that. Wala. Maganda, Kathleen. Happy New Year. Happy Three Kings. Maganda ka. Carry mo. Carry mo yan. Ingat lagi at mag-aral. Love watching your vlog. Danny Legaspi New Juicy USA. Thank you po, Sir Danny Legaspi. Kaano-ano niyo po si Zorin Legaspi. Charot. Shower out po dyan, USA. Ay. Ano ang tawag sa Bicol ng maganda? Magayon. Ako ay magayon. Charot. Scam yun. In-scam ko lang, in-MM ko lang yung sarili ko. Sana blooming. Blooming! Guys, remind ko lang, bagong gising po ako, wala po akong hilamos, at ang laki ng eye bags ko. Yeah! Opo, totoo naman yun Kuya Kenneth eh. Okay lang kahit wala pang ads, mahalaga naman na-update ko kayo, 'di ba? Hindi naman yun about sa money, hindi naman yun about sa ads. About yon sa ganap, like 'di ba? Alam nga naman porket wala akong ads, wala akong income na revenue na nakukuha, hindi ako magpapakita. Charot. Charot! Ay nako, ang aking life ay puro eme-eme lang. Wag naman ganon. Silang dalawa Bicolana ng Trika, puro sila maganda. Kaso, ako lang close. Opo, we both, but, yun nga, I wish na sana, mag-success din sa Ate Rika sa vlogging. Diba? Feeling ko mahina yung boses ko. Sabihin nyo. Sure.
Simling ganda, bakit ang tagal bago masundan ang vlog mo? Sorry na. 미안해. 괜찮아요? 괜찮아. 따라. I'm okay. I'm fine. 따라. 따라. 진. charot. Thank you po, Orwelos Piniliana. Sorry yan, beauty mo, Kathleen. Ang kalamansi ibagay mo sa baso takpan, bawat pahamugan, kinabukasan inumin mo. Ganun. Hindi ko alam yun ah. Shout out po kay kila Kuya Nolina sa daet. Ngunyan. Ano naman, naano yung kamay ko. Wait lang guys. Yan. Oh. Isaac Malinaw, anong oras pasok mo? Kahit walang ads, basta magayon ka pa rin. Opo, maganda talaga. Ay, nag-close open ako. Hindi, maano kasi. Okay na. Ang pasok ko po ay 11:55. Madali lang yan. Basic. Char. Oh guys. Alo, ang tumo. Maray na agad din po, Judiel Paliza. Shout out sa iyo, Bicolana from Aklan, mga tuon ka sang maayo. Huwag kang magmamadali muna, ingat at bay maayong udto. Tuon ka sang maayo. Tuon, magatuon, para mag-focus sa goals, ganun. Yun ba? Mag-focus sa pag-aral, ganun. Magatuon ka sang maayo, huwag kang magmamadali. Kasi may huwag kang magmamadali. Maayong udto din po sa inyong maayong udto sa inyong tanan. Tama ba? Sa inyong balay, tanan. Diba? Basta pamilya mo, Kathleen. Ayos lang po. Busy po ang lahat. Pag umaga, busy ang lahat. Opo. No. Hello po. Andres Dominator. Hello? Magalaw. Sorry na guys, wala kasi akong patungan. Yun. Mahulog. Yun. Okay na. Okay na guys. Yo. Basta yung nagdaang Pasko. Okay lang po. Basic lang matulog. Char. Okay lang po yung New Year at Pasko. Good morning from Saudi Arabia. Musta na? 감사합니다. Okay, tama. 감사합니다. Noel Uba. Shout out po. Good morning. Gwen Chanio? Tanga. Hi, palagay ko na inlove ka na ulit. Nakakita sa mukha ang maraming kagyawa. Ay, marami po ba? Opo, dahil yan sa katutulog ng umaga, hindi maaga. Sana matutunan ko ulit matulog ng maaga, hindi umaga. Grabe kayo. Hindi guys, natural na yan. Kasi Okay pa. Wala pa naman proud. Diyan ka. Diba okay pa Hi,
kasama na yan sa pagtanda, yung pimples. Hoy, pagtanda. Sige na. Oo na, tumatanda na. So yan si Papa nagkakapi. Good morning. Yo, yo, yo! Nagkakapi. Ano daw? Maganda naman kayo tumiyak. Alam, maganda sa plana at marunong din mag-Bisaya. Ala, anong Bisaya? Wala kang sinabi Bisaya. Anong Bisaya? Maayong udto? Hindi yun Bisaya. Shayna, may naghanap sa imo. Shayna, bibi. Bibe. Digdi ka lang o magtukaw. Siya man sa nadaan mo ka. Abot chiki. Bisaya yung Bisaya pala yun. Opo. Bisaya yon, maayong udto. And good morning. Morning po sa lahat. Shayna, bibi ko. Ewan ko, parang madami na akong narinig na Bisaya na salita. Kasi yung ate ko, diba? Pero nakalimut, like, nasa ilalim ng tangko, pero hindi ko nasasabi. Oo. Si Bunso? Sure ka? Kamukha ko? Hindi ko kamukha si Bunso. Mas maganda si Bunso pag nagdalaga. Kasi yung mukha niya kay mama, yung mukha ko kay papa. Diba? Ba't di ko kasi nakikita? Sabi niya, ay, ayan. My God. Si Kuya Kenneth, taga Bacolod ka din po ba? Visayas. Ano ka din po ba? Sal, watching from Las Vegas. Good morning. Yo. Bisaya yan, ganda kasi ang lugar ng mama mo. Western Visayas yun, gaya ng Iloilo. Pero hindi Iloilo. Pero hindi si mama marunong Cebuano, mga Cebu ganun. Yung mga kalapit na ano pa doon, hindi si mama marunong. Ilonggo lang. Amunaya. Masbate nyo. Masbate. Masbate, Bicol pa yan. Diba? Kasi si Papa nagtrabaho dati sa Masbate. Hi po, Renante Linabok. Yung mukha mo, mana talaga sa patong. Yes. Char. Gwapo kaayo kaday. Gwapa kaayo kaday. Yes, gwapa jud. Oo, tama ba? Gwapa jud ko. Gwapa jud ko. Ay. Yes po. Hello. Ang Cebu naman, Central Visayas naman yon.
Central ng Visayas. So, ano ang central ng Luzon? NCR. Charot. Morning Don Vito! Kasoy Vlog. Piyok? Piyok yan? Kasoy Vlog. Thank you po. Maayong buntag. Maayong udto. Maayong aldaw. Buntag. Aldaw. Oh. Maayong adlaw, maayong aldaw, maayong buntag. Kumusta na ang magandang video from Batangas City? Ingat, pagaling kami umuha pa. Ponciano Bertuccio, good morning po. Shout out po sa'yo from Batangas at ayos lang po ako. Team Piyokers. Kasi, piyok-piyok. Dahil do sa ano dati, mik-mik. Alam niyo yun? Diba? Mik-mik. Yung ginagano. Tapos, wala ka bang pasok? Meron po. So, I think this is it. Goodbye, guys! Kasi mag-asikaso pa ako, maliligo pa ako, kakain pa ako, mag-ayos pa ako, mag-ayos pa ng report, Kumusta talaga magayon? BG1, bakit ngayon ka lang nag-vlogs? Ayos lang po ako. Good morning po sa iyo, Richard Aranyas. Amuyasa? Amuyasa? Pag kumanta, kaya hindi ako kumakanta. Kasi ang pangit ng boses ko. Wala na sa tono. Pumipiyok pa. 'Di ba? 'Di ba mas mabuti nang alam nyo, mas mabuti nang inform kayo kasi baka 'di ba may bigla ang pa-contest tapos isalam nyo ko. Oh my god, no, no, no. Salamat po. Bye-bye. Thank you guys sa panonood. Shoutout sa Team Paway, sa member ng Team Paway, kay Tirika, shoutout kay Mami Mali, shoutout po. At kay Kuya Noli, of course, Kuya Vince, Kuya Carrotman, sa lahat ng nakasama ko that 2023 since the day I vlog. Since the day Kuya Noli's, featured me. Featured! So, yon. Bye guys! Love you all! Thank you sa tambay sa akin. Salamat sa pagsama sa akin. Tambay. Babu, love you. BG, sana makapag-vlog ka na. Sige po, salamat. Bye-bye. Love you. Hi!